So what's up, this is Rad. So what's up for today? Papunta tayong Manawag Church, no? Or Minor Basilica of Our Lady Rosary of Manawag. So magpapa-blessing tayo ng motor. Kasi simula nung nalabas tong motor, hindi pa na-blessingan. 9 months na. Meron na tong gasgas sa gilid. Kasi nasemplang na. Bagong bago pa, nasemplang na. So expected natin, no, maraming tao dahil Sunday ngayon. So kasama ko pala yung sister ko, tapos brother-in-law. Papa-blessing din nila yung bagong motor nila. So yung vlog natin ngayon, bale 90% ride, tapos 10% na salita. So let's go! We shall now do the blessing of the sick and the blessing of the religious articles. Almighty God, our Father,
So tapos na yung misa, no. Hindi ko alam kung saan kami pupunta ngayon. Siguro kakain muna kami. Hindi pa kasi kami nag-aalmusal eh. So sunod tayo sa kanila kung saan sila hihinto ng kainan. So mag-aalmusal muna kami dito sa may Chowking, no, bago umuwi. Chowpan. So kakain muna tayo. Libre ni ate. So pauwi na din kami, no. So hanggang dito na lang, no. Ride safe and stay safe. Ingat palagi. God bless. Woo!